Yun na hindi ulit tayo sa shop. Ang gagawin natin ngayon guys ay i-overall natin tong hub na Off Pro. So gagawin natin yan, i-overall natin yan kasi maganit na daw. So kung bago ka pala sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell button. So guys, simulan na natin. Gagawin natin guys, pupunutin natin. So nakap niyan guys, madali lang tanggalin ko guys. Yan. Walang thread yan. So lagyan natin sa isang tabi yan. Inilayan natin itong pre. Yan guys, yan ang itsura niyan. So ito guys ay 4 pulse lang. Pero malalaki siya guys. Yan ang spring ng hook. So malaki siya. Kaya guys, kita niyo itsura. Marumi na. Nalilinisin natin yan. Yan, tinungoy sila to. Patanggalin natin ito. Gamit na ng flat screw. Kumpitin lang natin yan. Yan. Ilagay natin sa isang tabi. Tabi na natin ito. Tanggalin natin ito. Ito. Tanggalin natin yung pulse nya. So gagawin natin dito guys, re-repakin na lang natin. Hindi na natin siya i-edit kasi ayaw nung mayari. So gusto nung mayari, linisin lang. Yun, repack lang. Then back to condition na siya. Guys, kung bago ka pala sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell button. So yan guys, yan ang itsura niya. Gagawin natin guys, tatanggalin natin ang mag-bearing niya. Lilinisin natin yan. Yan. Pati yung subs niya guys. Ito yung subs niya. Tatanggalin din natin ang mga bearing niya. So yun guys, linisin ko muna ito guys. Balikan ko kayo. One shift later. So yan guys, natanggal ko na ang bearing guys. Ito yung pre-hub. Yan, tinanggalan natin ang bearing yan. So ang bearing nito guys ay 3. Isa rito, din isa sa gitna, din isa rito. Galing ha? Kaya bali 3 bearing ito guys. Itong 3 to. Yan. Itong 2 to, ito yung sub. Yan. Kita nyo guys ang dumi na. Gagawin natin mamaya, lilinisin natin yan. Then, re-repack natin. Para bumalik sa dati yung ikot niya, yung galawan niya guys. So gagawin natin guys, linisin na natin siya. Yes! Later. So yun guys, bago natin siya repakin, linisan muna natin siya. Punasan muna natin. Linisan muna natin ito pinaka-axle niya. Yan. Tapos tabi na natin. Din itong mga lock niya guys. Yan. So yun guys, tapos na natin siyang punasan. Then gagawin natin ngayon, tatanggalin na natin ito rubber na ito guys. Para malinis natin yung bearing. So gamit na ng flat screw na manipis guys para sungkitin natin. Ang pagtanggal nito guys ay dandahan lang. Dapat hindi mayupit ito. So kita nyo yung tsura guys. Ang dumi na. So gagawin natin ngayon, lilinisin natin yan.
Yes, pag bumili ka ng bearing, huwag niyong kalimutan bilhin yung rubber para na-overall yung loob, nalilinis siya. Kasi yung ibang bearing silyado na, hindi siya natatanggal. So ginagawa doon, nilalagyan na lang ng langis. So mas maganda pa rin yung ganito rubber. So yun guys, tapos na natin siyang tanggalan ng rubber. Gagawin natin, lilinisan natin itong rubber guys. Yan. Bago natin linisan itong bearing, unahin muna natin yung rubber. Guys, sa pagtanggal nito guys, tandaan nyo para pagbalik, alam nyo rin. Baka mamaya, sa daming bearing nito, magkapalit-palit ang rubber nito. Dapat kung saan nyo siya tinanggal, doon nyo rin ibabalik. Yan guys. Lagay nyo lang sa isang tabi guys para hindi mawala. Kaya pag nawala yan, wala kayong mabibili nito. Ibili kayong panibagong bearing na naman. Mabibili nyo mga bearing nito guys sa mga bike shop lang din. Sabihin nyo lang bearing ng Hope, alam na nila sukat niyan guys. Yung guys, tapos na tayo sa rubber. Ito naman bearing, lilinisin na natin ito. Bago natin linisin, punasan muna natin para hindi madulas. Yung guys, tapos na siya. So gagawin natin ngayon, lilinisin na natin siya. Gamit tayo ng degreaser. Pagkatapos ng degreaser, gagamit tayo ng compressor water para yung mga dumi-dumi na yung matanggal yan. So gagawin guys, linisan ko muna ito. 1 hour later. Lagyan na natin siya ng degreaser. Yan. Patapos yung sprayan, gamit kayo ng tubig, sprayan nyo rin siya para matanggal yan. Kita nyo guys, smooth na siya. So yan guys, malinis na siya. Kumpara kanina guys, hindi nyo na makita yung mga grasa na tira-tira. Yan. 100% guys. Malinis na siya. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. So yun guys, nalinis na natin siya. So ito na siya ngayon guys. Yan. Yan. Kita nyo, linis na niya guys kumpara kanina. Yan. Yan. So gagawin natin yung pupunasan natin. Bago natin lagyan ng grasa at langis. Many minutes later. So yun guys, lalagyan na natin siya ngayon ng grasa. Din bago grasa, lagyan muna natin siya ng langis. Yan, lalagyan natin siya ng langis dito para yung tubig na in-spray natin mawala, mapalitan siya ng langis para hindi kalawangin yung bearing bago natin lalagyan ng grasa guys. Yan. Patakan nyo lang siya ng grasa
Then pagkatapos, ikotin nyo lang. Yan. Yan. Kita nyo guys, ang smooth niya na ngayon. Yan. Katapos nyo lagyan ng grasa, punasan yung panabilang. Ito lang guys ah. Yung pinakambiri, huwag nyo na punasan. Para yung langis di mawala. Yan. So, ganun yung gagawin natin doon sa iba. So yun guys, tapos na natin siya lagyan ng grasa, ng langis. So pwede na natin siya lagyan ng grasa. So gagamitin natin grasa guys ay yan. Kasi yan guys, sa pinakamahal na grasa. Yan ang kulay niya guys, kulay blue. Yun maganda gamitin yan guys, pinong-pino yan. So gagawin natin yan, lalagyan na natin siya ng grasa. Guys, dyan nyo siya lalagyan ng grasa guys. Yung pinakang-bearing niya. Then pagkatapos nyo lagyan ng grasa, ikutin nyo lang para yung grasa pumasok sa loob. Pumasok siya dun sa mga bearing. Then yung mga bearing, magkaroon siya ng grasa. So yan guys. Ang grasa pumasok na sa bearing niya. Gagawin natin, dadagdagan natin ng grasa. Okay na siya, balik na natin yung rubber. Then, punasan na rin natin para medyo malinis. Yan na siya ulit ngayon guys. Yan. Para wala nangyari lang ha. Try natin ikutin. Yan. Kita nyo. Smooth na smooth siya guys. Yan. So, lagyan na rin natin yung iba para maibalik na natin siya sa atin. So yung guys, okay na siya. Nalagyan na natin lahat. Gagawin natin, ibabalik na natin siya sa pre-hub saka sa hubs. So, ang bearing, ibabalik na natin dito. Yan. Ayan na itsura niya guys. Yan. Gawin natin, balik na natin. Gamit kayo guys sa rubber mallet, pukpukin nyo lang. Ang pagpukpuk nito guys, idandaan lang para di nyo masira. Yan. Madali lang ibaon yung guys. Yan. Okay na siya. Lubog na. So, ganun lang guys. Many minutes later. So yung guys, ibabalik na natin itong bearing. So, gamitin nyo lang dito. Gamit ko na rubber mallet guys. Then,
gamit na lang ng rubber mat. Ganun lang guys. Okay na siya. Tanggalin natin ulit. Then lagyan natin siya ng grasa. Lagyan siya ng grasa rito guys sa labas. Yan guys, bago nyo ibalik yung oil stick. Yung pinaka-oil stick niya, huwag nyo kakalimutan to guys para hindi siya mapasukan. Ang paglagay niyan guys, kita nyo to. Yan, yan yung sa ilalim. Yung pantay na to, ito yung sa ibabaw. Yung nakasulat naman dyan guys, kaya hindi kayo maliligaw. Yan. Yan, lagyan na natin to. Yan lang guys. Ganun lang kasimple. Kaya natin siya i-go yan. Yan. Kita nyo guys, smooth na siya ngayon. Yan. Then, gagawin naman natin. Gagawin na natin yan. Balik na natin tong pouch nya. Yan. Balik na natin sa pre-up. Para may kabit na natin. Punasan muna natin to. No, malaglag pa. Yan. Ito yung spring nya. Balik na natin yan. Hindi na natin inunat yan guys. Wala na tayong ginalaw dyan. Hindi natin binago yung spring. Kasi ayaw nang mayari. Maingay naman to guys. So, kontento na yung mayari dyan. Ayaw niya nang dagdagan. Sana all. Kontento na. Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh. Ay. Kaya pumasok guys, gamit ng flat screw. Pag ayaw pumasok, gamit kayo ng flat screw. Yan. Yan, tutukuran nyo lang yan. Yan, ganun lang. Ganun lang kasimple guys. Nood lang kayo ng video ko. Matutunan kayo mga kalukuhan. Tanga talaga. Yan. So, ganun ulit. Gamit ulit tayo. Yan. Yan. Yan guys. So okay na siya. Kita nyo. Pantay na pantay ang hose ng spring yan. Gitna natin konti. Yan. Yan. Nilagyan natin siya ng grasa rito.
Then balik na natin 'to rubber na 'to. Huwag nyo kakalimutan to guys, yung rubber na to. Huwag nyo rin tatanggalin to para di siya mapasukan ng dumi. Kasi pag napasukan siya ng dumi, mabilis masira yung hubs nyo. So huwag nyo tatanggalin yun. Balik na natin pa. Lagyan mo natin siya ng ganasa. Ditong spacer na to guys, huwag nyo rin kakalimutan. Isa rin to sa pinakamahalaga. Kasi kapag wala to, mawala ng free wheel yung hubs nyo. Kaya dapat, lagi nandyan niya. Kaya pag napansin nyo yung iba, pag nagbukas, tapos hindi nila naibalik to, sabihin nyo. Kaya huwag nyo kakalimutan yan guys. Kaya, balik na natin to. Yan guys. Pagin na rin natin to. Lagyan muna natin siya ng grasa. Yan. Tignan natin. Muna natin ito rubber na ito. Okay. Tignan natin. Ikutin natin. Yan. So, ganyan lang siya kalakas ngayon. Kasi hindi ko na mainunat ang spring niya. Na kung anong dati, yun lang din yung binalik natin. Wala tayong pinago sa spring. Kita nyo. Yan pa rin yung pinakalitis na tulog ng home. Yan. So, gawin natin guys. Bike. Nakabit na natin sa bike. Tigas. Paprino ba ito? Ako. Kaya ito na. Tatasa. Guys, babalik na natin siya yung container roll natin. Tingnan natin kung anong performance nito. Tingnan natin siya. Okay na siya guys. Try natin. Ayan. Okay, tono na lang. Ayos.